Good morning everyone, it's already 4 a.m. and we are heading to NO.A.H, Narvacan Outdoor Adventure Hub to have our hiking. Wala pa kaming tulog, wala pa ako masyadong tulog. Pero for the vlog, sabi nga, gawin na ito. Magsa-sunscreen lang ako. This is the sunscreen ice cream that I'm using, SPF 80 Derm Plus. Ready na ako guys, inaantay ko na lang sila mama ko. Today's Mother's Day pala, so we are celebrating the Mother's Day on top of the mountain. So yun, sama namin si mama ko, tapos yung dalawang kulit ko na lalaki. Yung kapatid kong babae may iwan, syempre yung baby girls siyang kasama eh. Ayun, tapos antayin din namin yung girlfriend ng bunso namin. Hatid na daw siya ni papa niya on the way. Kasi medyo malayo pa yung paggalingan niya. Hey guys, so medyo naka 1/4 na kami ng ng hike. Bigla naman si mother. Medyo nakakapagod kasi talaga. Nakailang stop na kasi kami. Kasi mama ko malapit na niyang maubos yung tubig niya. Wala pang 1/2. Medyo malapit na kami sa kalahati. Aray ko, tigil na naman sa Mother Earth. Mga nakasampung tigil na siguro siya. We are almost there guys. Mga na lang, 1/4 na lang. Actually medyo mababa naman tong bundok na to eh. Yung kasama lang kasi namin si Mother. Pagbigyan. Ay, Diyos ko. Hey guys, we are here on top of NO.A.H already. Yeah, so it took us maybe around 30 minutes or less. Pero mas malisan na kung hindi kami may guilty girl. Mahirap na ba? Baka ma-stroke yung kasama namin. I made it to the top. You know, I mean, stops. 30 minutes of hike and trek and 40 times of stop. At least I made it. Let's go to the other side of the world. Buwis buhay mag-take ng Instagram picture. Buwis buhay. Oh, sige pa more. Picture pa more pa side. Let's go. Tama na yan. Ayan. We just found out that it is the perfect time kapag pag mag-hike yung mga 4 a.m. aakyat, 4:30. Kasi dapat kami nga mauna dito eh. Kaya lang si mama ko kasi stop ng stop. So, pang 3 batch na kami na, naunang nakaakyat dito. I mean, pang 3 batch na kami umakyat. Uy, maganda mag-picture here! Sobrang init na. Hindi na masyadong mainit, pero, yeah. Maano pa lang yung araw. Kaya lang, kapag pumunta kayo dito sa NO.A.H guys, dapat magdala kayo ng shades. We learned our lesson the last time. Kasi ako lang yung may dala na shades. Kasi nga ako yung mahilig. Tapos ngayon yung mga kapatid ko nagdala na rin sila ng mga shades nila. So yeah. Dapat magdala kayo. Kasi nakakasilaw pag mag-hike talaga. Lalo na kapag titingnan nyo yung sunrise. Should bring. There's one comment here na napansin ko dito sa sa place na to. Ang daming vandalism. Sobra. Sinusulatan nila yung mga stones, yung mga rocks, tapos yung mga basura nila iniiwan lang nila doon. Kasi dapat kung may dinala ka,
wag mong iwan dito kasi walang nagbe-maintain eh. Free naman ang pagpunta dito. So dapat yun na lang din yung tulong para sa, 'di ba? Para sa nature, para naman sa bayan na free lang naman na ino-offer ito. Yun. Anyway, they have also zipline here. Zipline, paragliding, and ano nang tawag doon? ATV. Tapos via Ferrata. They also have via Ferrata here. Yeah, punta lang kayo dito guys sa N.O.A.H, Narvacan Outdoor Adventure Hub. Hi everyone! Malapit na kami. Malapit na kami makababa. Hirap mag-vlog pag ganito. Matarik. Madulas. Lahat na. Oh my God. Magkakadalga.